Tirik ang araw, mainit. Minsan, nakakapaso pa ang hangin. Dito sa Fuerte, bayan ng Kawayan, nakilala ko si Manang Tina. Samahan niyo akong tuklasin kung paano siya mamuhay gamit ang lambat. Si Ani Cristina Rapanan, taga Fuerte Kawayan, Ilocosur. Ubi nga balay tita nasapa ka mga naulila. Siya tinang isapsapon, di inaganak kanyaan. Upa ka mga agkakapsat para sa wandam aminin. So nga siya tinang isapsapon, di naganak kanyaan. Agkalkala po di nagkwa. Pagsapula, ta hindi mo nakadal di iswela ta ubi nga pay mo lay di. Naggarami da na kitay kotiyak kalkalap, tawbi nga pala nga rin, sursuro na. Naggarami na kita butabukol, sigay, katibuli-buli na, tay galo-galota, kasyan. Nga natin din yan nakasursuro. Hindi, apan aktif ko na, apan nagsumuro, nagigay, tataw dito. Sursuro da ko eh, kasyan. Yung bangkang nakita nyo kanina, yun yung sinakyan ni Manang Tina na pumunta sila sa Santa kanina. Bali ilang, pangalawang balik na yata nila to. Tapos pumunta lang sila dito para i-deliver yung nakuha nila doon. Tapos medyo nawalan na rin yata sila ng gasolina. Yun, kaya kakarga muna sila, tapos babalik din. Babalik din sila ulit doon para kumuha ulit. Nang bagi itu dah na. Paano may di per kilo na? Oh, belum tu belum. Weh, saga so itu pinagdapat. Gasot di mesa kilo. Silakan mari niya. Mari muna mari o kana kila. Ah, tagatawa pa niya. Fix la dai niya. Tama kita sa siya. Ito lang mo kam. Ade. Tapaingan. Dito yung manang ikande. Namin nga ikande dito. Oh, karay. Dia siya sa bubulog ng una. Tsaka sapsap, gamit. Dilis. Sapsap. Karay! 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 Ito yung sa batike ko yan. Sap-sap niya tayong babat silaeng. Sap-sap niya tayong babat silaeng. Hindi sir, hindi nga. Nagkalkalap ti nagkwakon. Kana sa pamuti ko tinaganak kanyamin. Gana ti agtawa na ti tatan. Ta nasawan damuten. So mula ti ubra tanja mo nakadal. Ada mo kabalay ko nga lalaki nga mawan ti tatang namin. Ta pinateda ti tatang na. Kinarakin ko dagi dyan na. Siya tinagpadakil kanyada. Gano'n tatasya so kabalay ko. Kanak kabsa ko jay nanang na nga medyo kadya jaulo na. Nasyar. Tapi na tayo dati tatang ti asawa na. So dahil kabalay ko tatanga medyo ada kwati uto na. So dahil siya, kinagana na nga may sa nga lalaki. So ti mangisap-sapul kanya na.
Jay, masa kilo, o 20 pesos lang. Ti ikan, iti. Tatara, nangina mo ti baga-gatang. Hindi ti malalayo nga si Daily. Ikuran, baraungan, nagiring bukeng, padaw. Aglalao mo Tapos ano nun nyo dahil ilako yun? Ilako mi sir. Yan, mag-aalasin ko na. Nandito na sila Manang Tina, paparating na sila. Bale, pag-down nila dito, kukunin nila yung huli nila, tapos dadali nila dun sa plaza para ayusin. Tapos ibebenta uli nila dun sa palengke. Nipi ka man. Sir. Itarik-tip ka raw. Ibagi ni Sir Jayis daw. Sir Jayis daw. Siganda dito. Ibagi ng tining tanong nito na eh. Mo king ka. Ay, alam naman mo ibagi kay mga na kay May. Hindi tayo iwan naman ng ito. Ito gata! Taling, karagagay, taling. Bulong! Mari dali, makay katan. Mari katan ka na. No, magda ka magpakaray na pakasjay. Takam to graki nga mapanjay, pagkalapang ni. Pagkalalong kang jay, damay. Napudo ta na, ka maglinong na kita'y kay kayo. Pag yun. Ang kamu mapanday, ay sir, nagbagyo ko dagtudo. Aawan sa katikala. Awan sir. Una sir, tagtudo me, kada kwa kakasi kami me. Ang kamu bakalasa, di pa panam ni pagkalapan.